Ni Jit Dabar host pa ang Araneta na at grupo ni Vice sa magpasikat. Nagpaiyak? Yan at iba pa ang pag-uusapan natin ngayong araw po ng Martes, October 22. Pero bago yan mga kaparokya, humiling ako na pakisubscribe ang aking YouTube channel. Pakiclick ang bell icon para una kayong manotify sa mga bagong video na ilalabas ko. At pakidamay nyo na din na ifollow ang aking Facebook page na Mega TV at ang aking TikTok account. Nakaparokya TV. Maraming salamat! So mga kaparokya, umpisa natin ang ating kwentuhan sa magpasikat ng It's Showtime kahapon. So kahapon nga po mga kaparokya ay nagsimula na po ang magpasikat na taon-taon naman po ginagawa ng Madlang People Noon Time Show para po sa kanilang anniversary. So mga Kaparokya, 15th year anniversary na po ng It's Showtime ngayong taon. So yun nga mga parokya nagpaiyak ang grupo ni Vice Ganda, Karel at Ryan Bang na may temang pag-asa or hope including reconciliation. Kung saan inalay ni Karel ang kanyang kanta, Sana namayapang Ama, at alam niyo mga parokya ay hindi man lang narinig ni ng ama ni Karel ang ginawa nitong kanta kung kaya't inalay nito ang kanta para sa kanyang ama. Ang performance naman po ni Ryan Bang ay dinedicate nito sa kanyang magulang na magkahiwalay. Kay voice ganda naman po ay ang nawalan ng pag-asa at pag-aayos. Ilan sa mga guest ng grupo ay ang SB19, Carlos Yulo, si Aura, ang mag-asawa na hindi pa nabibeyan ng anak at ang mga anak na, na nawalay sa ina anim na taon ang nakalipas. Well, base sa napanood ko, the performance is good enough. Iba pa din yung simple na ginawa nila Vong, Jules at Teddy last year. To tribute our then comedians. For me nothing special but the message. No offense sa supporters ni Vice Ganda kasi yung ginawa ni Vice Ganda na performance ay dati na po nating napapanood. Aminin man natin o hindi, wala naman talagang pasabog. But the message itself or yung tema, yung talagang nagpaiyak sa halos lahat. Well mga kaparoka, congratulations pa rin po sa grupo ni Vice Ganda. At talagang mataas po ang views nito online. Punta naman po tayo sa highest views na nakuha ng dalawang noon time show kahapon. So as expected mga kaparokya na more than hundreds po ang makukuha views ng madlang people noon time show dahil magpasikat week nga po mga kaparokya dahil dito sila ay may highest views na 151,000 viewers para lang po yan sa kanilang main YouTube channel under ABS-CBN at Showtime ang 8 mulaga naman po mga parokya sa segment na gimme 5 sila po ay may highest views na 84,000 yes mga kaparokya nakuha po ng 8 Showtime ang kanilang daily average views na 100,000 ata uh, more than the target numbers po ito mga kaparokya but not bad on the part of it bulaga mga kaparokya dahil namit po ng noon time show ng iconic trio ang average daily views nito na 80,000 samantala punta naman po tayo sa prizes list na naibahagi ng dalawang noon time show kahapon so dito may kita po natin ang it show time ay may bokya or zero pero I don't know mga kaparokya kung counted yung 2,000 pesos sa 20 individuals from Studio Audiences na tumanggap mula sa sponsors nitong GCash. Anyway mga paroke, pagpalagay na lang po natin na uh, uh, counted po yon Sila po ay may 40,000 pesos na naibahagi. At ang Eat Bulaga po ay may 219,000 pesos. So bali ang total po nito ay 259,000 pesos. So mga parokya sa 219,000 na papremyo ng 8 bulaga, ang 26,000 dito ay galing po sa pera fee segment. 8,000 naman po sa palaro ni Mayor, 5,000 sa Birch 3 FB promo, 20,000 sa sugod bahay mga kapatid, 85,000 naman po sa Gimme 5 at 15,000 naman po sa Bawal Judge mental ka So malaking pa sa unang araw ng linggo ang ibinahagi ng Eat Bulaga. Samantalang ang Eat Showtime naman po ay wala pong naibahagi dahil nga po sa Magpasikat Week. Samantala, bago natin pagpatuloy ang ating kwentuhan ay mag-shoutout po muna tayo. Sina-shoutout ko po lahat ng solid viewers ng Madlang People noon Time Show at ng Legit Davarkads noon Time Show. Special mention sa mga sumusunod mga kaparokya. Kutron Leather, Ninja Jack Monster, Froilan Esgera, Graciano Oclarit, Renato Reyes, Roy Roy, Ashley Gray, Lucille Cabido, Glydel Arat, Resti Tenorio, BSD, TVJ Jaworski, Genet Enkaha, Rosalyn Rojas, Fernando Publico at marami pang iba. Maraming maraming salamat po at sobrang na-appreciate ko po kayo, mga kaparokya. Samantala, Legit Dabarkad's host na si Atasha Mulak ay guest sa concert ni Arthur Nery sa Araneta Coliseum sa darating na Biyernes, October 25. So, pang-Araneta na po ang Legit Dabarkad's host na si Atasha Mulak. At magandang experience to para sa anak ni Naaga Mulak at Miss Sherlyn Gonzalez. So, so, ito na po ata ang unang pagkakataon na magpe-perform si Atasha Mulak bukod sa naging muse po ito ng talk and text tropang texter. So malay natin mga kaparok, time will come na siya na po, na siya na mismo po ang magko-concert sa Araneta. But syempre isang karangalan kay Atasha ang masama or mapasama sa guests ng isang kilalang singer. Kaya good opportunity din po ito para sa Eat Bulaga host. Makakasama niya dito si Jolaine, John Mejia, Kiyo at Janine Tenyoso. So medyo hindi natin kilala ang mga ibang guest at si Atasha lang ang kilala natin. Pero again, congrats kay Miss Atasha Mulak. Bihira lang ang makapag-concert or mapasama sa concert sa Big Dome or Araneta Coliseum. So hanggang dito na lang mga parokya. Magsiingat po tayo. Thank you and God bless.